Hello po, welcome po sa St. Vincent Statue here in Bayangbang, Pangasinan. Ito po ay pasok sa Guinness Book of Record, featured by Jessica Soho. Nice view, nice ambience. May mga kwan din po doon, no? May mga food court. Mar, food court yun, no, Mar? Yung mga yun, food court. Hmm. May mga store din mga pagkain. Ayun, may mga estudyante. Estudyante yata yun, no, Mar? O, may mga nagbabike din po. Pasal na po kayo dito sa St. Vincent Statue. St. Vincent Park. St. Vincent Ferrer Park. Ano ito, Mar? Balon? Wishing well. Wishing well? Tingnan nga Paano ba natin. mag-live? Ha? Paano mag-live? Meron din naman dyan. Wala naman laman, Mar. Ito po, kasama ko si Mario Perez from Bayangbang, Pangasinan. Hello po. Hello po. Nakatawa naman ako sa iyo, Mars. Meron din po dito yung station. Marami pong mga per station. Thank you po sa watching. God bless po. Ingat po lahat. Thank you.